Hello, kakantayin ko ulit yung Indak by Up Dharma. Sana magustuhan niyo. Tatakbo, gagalaw, mag-iisip kung dapat mang bumitaw. Kulang na lang atakin ang paghingay na bibitin. Di na alam mo man na anumang sabihin nila. Tayong dalawa lamang ang makakalam. Ngunit ako ngayon'y naguguluhan. Makikinig ba ako sa aking isip na dati pa namang magulo? O iindak na lamang sa tibok ng puso mo at aasahan ko na lamang na hindi mo aapakan ang aking mga paa. Kikinig na lamang at magsasayaw habang nanonood siya. Makikinig na lamang at magsasayaw habang nanonood siya.